Nice guys. What's up guys? Welcome to the Lucano Hunter. Mangunguha tayo ngayon ng isda, mga tilapia mga hunter. Kasama natin, Canter Joey, Canter Jackie, Present. Canter Arnold, Canter Kevin, Canter Francis, Present. Canter Paul. At may bisita tayo guys, extra. Mang Kajong. Kajong. Guys, stay tuned. Kajong mamukis. Pag Kaya guys, kayo. kaya. Ayaw pagupit ako. Kaya. Di ka mangapamutol na dinipo Ah. Ah. Uy. Kagalangan nyo. Mga hunter, lalakad kami dito sa bundok. Ang taas nito. Oh. Iba pa niya ang hingati. Okay, dito na tayo mga hunter. Yo. Yeah. Nice guys. Dito na kami guys. Dito na kami guys. Nice guys. Nice Canter. Ito muna dyan eh. Ayun na yung ating lambat mga Canter. Dito tayo maglalambat. Diyan sa may walang bato. Apay pagkikabilam. Disurong. Ipipix ni Canter Francis doon. Tapos dito magbubugaw na kami pataas para kami mga tawag dito, magsalubungan. Itong walang mga bato dito, yun. Ito ay dam ng mga patubigan ng mga magsasaka dyan sa banda dyan. Aray, si Canter Francis, magbubugaw na tayo paharap sa kanya para para yung mga isda mga hunter pumunta din doon sa taas pag ganun. Ito doon si Canter Polo, magbubugaw kami. Ayan, para tumaas yung mga isda fish. Yan, babama guys. Nice guys, babama ni yan. Yan si Canter Kevin. Dito na si Canter Arnold dito sa side na. May sunodin siya. O ayan. Ito yung ginagawa namin ni Canter Paul. Solid na kawayan. Si Canter Joey, saka si Mang Kajong, ayun, nagdadala doon. Tapos si Canter Jackie, nagluluto ng kanin. Kanya pinalo-palo naman ni Canter Arnold. Susunod daw si Kulot mamaya. Makitang mo Brad. Okay, makitang-kitang to. Kung kawayan. Anda mo. Oh. Nice guys. Nice Canter na. Si Canter Francis. Sinasara na. Yun. Sarado na. Sakaling may nakuha. Sana may nakuha. Ang mga isda dito mga hunter is native tilapia pala. Malilit lang sila.
Hindi mga lalaki. Native lang. Abog! Ngayon dito naman sa loob tayo magaganto para magpa-side sila dyan sa may mga lambat mga hunter. Wait lang, may tubig yung ano ka? Man! Kuha na daw doon. Marami daw doon. Ow. Ado guys. Ado counter. Uy, nice guys. Ay! Dalawa counter. Sito mo na. Oh, meron dito eh. Ayun o, kumikita sa ano, loob ng tubig. Yan siya oh. Nice guys. Yan counter oh. Meron din dito counter oh. Oh. Yung lambat namin mga hunter, sakto lang sa malaki na native. Para di makuha yung maliliit mga hunter. Ang nakaraan kasi ano eh, na nakakuha kami ng maliliit kaya pinalitan namin yung lambat. Medyo mas malaki. Marami daw. Nandito pa daw sila sa mga bato-bato. Hindi pa sila nagpagilid. Paigid tayo si guy. Matiya. Inutan tayo paigid. Nice guys mga kanter. Tignan yung view. Sarap. Lamig ng ano. Ito mga kanter, galing to sa bundok. Fresh na ano to, na ang tawag dito, na tubig. Galing sa bukal. May icy dalok. Wala pala yung ating ano, wala yung ating pang waterproof. Alanganin akong ipatubig to, pero waterproof to konti. Pero huwag muna. Oh nice guys. One down. Natanggal. Hey, hey. Ay nakon? Tayo, dapat dyan, digital, pinalagi dyan niya. Ampay. Call pigid mo kanter. Ha? Tignan nyo manter, mamayang iaahon tong ano lambat, tignan nyo. Madaming kuha to manter. Pero mas madami to sana kung maliit yung lambat, kaso nakukuha yung mga maliliit. Kaya good size lang yung lambat manter. Nagala ni Canter Bino and Canter Kevin. Nice guys, tanggalin mo na, nice guys. Tanggalin mo na. Nika dan. Nice guys, yun ang dalawa. Malalaki. Ano yan? Native tilapia. Native cool mga kanter. Native cool. Native cool. Wow, patingin muna kanter. Apat dapat. Hoy. Gusto man roller? Gusto man latarong mo, prego. Aman ti param guys. Hindi, dagdong pa pa eh. Natanggal na ni Canter Kevin yung dalawa.
Jockey! Jockey! May malandag siksikan! Let's go na oh. Tonton. Tanay. Ata siksikan na lang. Okay. Unang ano pa lang, unang lapag ng lambat. Karami na. Yun. Dati marami kaming nakukuha manter kasi maliit yung lambat namin. Nakukuha pati yung maliliit kasi. Kaya itong bagong gawa, ano, good size lang. All good. Para good size lang yung makuha. Nyama, nila kukukukuga ay. Takit kita. Mano. Kita ngor Ikaw sa may kuana na drink. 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 So ayan mga hunter, maglalapag ulit ng lambat tapos magbubuga ulit kami para ano, hindi pa yun sapat. 8 kami mga hunter, hindi ka siyang sikulot pag pumunta. Wala pa kaming ulam kundi pa yun mga hunter. So dito na naman yung lambat dito ulit mga hunter. Diyan yung nakuha na namin kanina. Doon naman kami magbubugaw sa taas, pababa naman ka hunter yung way namin para magbugaw. Dito bugaw na ano alam nyo na kanter. Naman kami para bugawin yung mga isda. Ang laman lang ng tubig na to, ang isda lang dito is native tilapia lang talaga, tsaka meron din mga tig-isang dingas tsaka burasin. Panay good size yung nakuha. Pagkita pa ata ni. 4 5 10. Oh, nakulo yun. Binibilang na ni Canter Arnold. Sapat na ba yan? Di pa yan sapat. Luwaya mo pa ay. Samto gabaw. Dito na tayo magbubugaw Manter. Pababayin si Canter Francis oh. Tignan nyo. Para ganyan magbugaw mga Canter. Oh. Parang naglalaro lang ng tubig. Ayun yung mga isda oh. Mayroon. Sa wala. Ha? Nagtataklan na to. Ala. Anong balita? Mag-ingay! Po. Walang balita. Walang nakuha. Ayun, meron dun oh. Andun oh. Kapatikan nyo saan? Ha? Ito kayo sa sigay. Meron dun ni Interpol. Hindi natin may pasok muna yung GoPro man. Nag-aalanganin ako kahit na ano, nasabi na waterproof pero ano. Ayun. Oh, madami daw dun. Patingin. Punta ako dyan guys. Nice guys. Tas mo, Paul. Tingin. Oy! Atan sabi Ginny? Kuha doon ah. Ito yung maganda sa bagong lambat eh. Napipili lang yung nakukuha. Down. Ano pala, ikaranta. Kitante nga may tatang guys. Bet ka man hindi. Ha? Patingin, Canter. Hindi. Ulit na lang. Nih, may samo. Malaw sa.
Takilatan, kaya men. May babaeng kasama si Canter Joey oh. Hoy, Dew, natuna yun. Nintay pa isaw. Hintay pa natin, tas sigang dan. Tama ang tayaw. Sabi, mga lagi pangkat tayo. Di pa nalinay. Tingnan natin yung nakuha. Dito banda makikita yung daming yung tinataas na kuha. Wala pa dyan? Doon marami, Canter. Doon, wala ata dito. Nangilo din, walang huli dito, Canter. Pero dyan, doon sa dalawang yan. Ang mga team white. Team white, black. Ay lang dama. Boy, katalaw doon saan? Nakikatan. Napalaw. Tanggal na ni Canter Kevin oh. Dalawa. Ay! Ay! Oy, black tilapia, Canter. Black native tilapia. Kasip ka naman. Talami, dalag. Dalag. Hindi ka magugutom pag dito yung ano, bahay mo. Di ba daw may sata? Ha? Nakatalaw sa amatin? Dalag po talaw ko tayo. Ano, di ba daw may sata yung akong to? Okay siya. Mag-poison ni? But tadi. Ay, legit ni. Ay. Ata. Doon na lang dito duwan. May pinagtakong mo tabi ang tan ni. Dati. Hindi ka na dati yun eh. Yung winjam pula. Eh, nagrunggasin niya na eh. Dalang ng mga ka. Galam. May siding nga na arami din. Ang pinausar ay dyan niya. Ito ata. So ata ya? Aja ni kotip buana ato. Ajinik ka na ita? Ano ay jigar ang pinausar? Ya. Dati kasting ang pinausar. Kala aja. Bangkan pala kita. Ano walang ay tabuli na lang tawanin. Gamaw? Man? Dahil ini Victor. Tayo maglakad dyan eh. Tayong kao. Ayun dito naman kami Canter. Ninyo ay. Baba si tata makasi 8. Lingdang. May kay tuyay. Lingdang pinimang kadyong ikaw na. Baba si tata makasi 8. Katunyo kita nito. Dama, ibaba na pejibado na yung mga kadyong. At the chicks DJ guys oh, nagpuraw. Ayusin ulit para doon ulit ano, maglalapag mother. Dalawa pa. Nice guys. Ang muto ko nung nagburukay. Oo na, like agad. Ano pa sa atin? Ang tuwar na kayo. Wine. Karang makato na ako. Yung kinatulong. Yung gaw. Ito na na eh. Kung pepinggat tayo, kada kutsara tayo, dakaday. Oh, bulong pa. Diba? Girls Scout. Tignan natin yung dalawa mga hunter. Tingnan ako na sila sa pagdadala. Patingin guys nang nakuha guys. Ay basit. Basit. Oh. Canter Joey, Mangkajong. Yo. Kuha. Manahin ko lang ko.
Tira, tira. Mas eh. Oh. Ay, casting. Tingnan natin kung may nakuha yung nadala ni Canter Joey. Mga Canter. Yun. Ha? Nih, buta-buta nga. Buta-buta. Napana. Jai. Nanti tilapia. Yan, nagkatan mo kami. May tata. Yan, napana mo tata. Nabutaw na guys. Yun na yun. Taka-ovid na. Saus.